Yung totoo. Hindi ka tao. Anong klase ka? Elemento, espiritu, kaluluwa, ligaw ng kaluluwa, pikanto, demonyo, ano ka? Anong klase ka? Ano? Ano ka? Ano? Anong klase elemento ka? Anong klase elemento ka? Anong klase ka ng elemento? Hindi mo alam. Gusto mong alamin ko ba kung anong klase ng elemento? Kakalasin mo hindi? O, kalasin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo lahat yung sakit niya sa likuran buong katawan. Tanggalin mo. Huwag ka maingay. Susugatan ko bibig mo. Kalasin mo lang. Babae kang elemento, lalaki. Lagi po. Anong kulay mo? Kulay itim. Itim. Itim ka. Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Sabi po sa mga bahay namin. Saan yung bahay nyo? Sarayan po. Doon ka nakatira? Opo. Kalasin mo lang. Ubos. Huwag ka maingay. Susugatan ko bibig mo. Okay, linis. Tagalin. Tagal dito. Ubos lahat. Tagal. Tagal. Pati balakang. Duwende ka pa? Ingat to. Kapre. Maligno. Espiritu. Ingat to. Ito to, susugatin kita. Anong klase kang elemento? Anong tawag sa inyo sa lugar nyo? Anong tawag sa'yo? Anong tawag sa'yo? Ito po, elemento. Elemento? Sige, kalas. Kulay itim, pula. Itim po, itim. Itim. May gusto ka sa kanya, wala? Dito. Dito may pa mo. Meron po. May gusto ka sa kanya? Meron po. Babae ka lalaking elemento? Lagi po. May gusto ka sa kanya? Meron po. May gusto ka sa kanya? Mamo. Ibang klaseng elemento ka, nagkakagusto ka sa tao? Totoo, anong klase ka? Anong klase ka? Lagi nga. Makigas. Talas! Ubus mo lahat. Ubus lahat yan. Bating balakang. Huwag ka na maingay. Kalasin mo lahat yan. Ubus. Lahat ng katikati niya sa katawan, tanggalin mo. Pati likuran niya. Pati leeg niya. Lahat. Bilisan mo. Kailangan mawala yung katikati niya, ha? Pag hindi nawala yan, matagal-tagal na yan. Matagal-tagal na rin yung katikati niyan. Tanggalin mo lahat. Ubos. Huwag mong papakalaman yung ano yan. Ubusin mo lang lahat yan. Aray ko po. Alas. Buong tawan. Ubos. Bilisan mo, ang iyak-iyak yan. Ay, tingin nga lang siya. Yan siya lang. Taas. Elemento. Yan lang siya kataas. Tadahan lang siya nakikita. Mahabay daanan, may madilim. Mahabang madilim na daanan. Sino lang nakikita yung elemento? Lang yung pinapakita. Ano lang sa Panga? Nagtatrabaho ko sa Pampanga eh, malapit sa SM. Baka sa kakabot ako niya. Taga Bulaon to eh. Ang mahaba nga pa rin daanan sa Bulaon. Mahabang daanan to. Sikot. Kasi nag-service na nga pala ako. Alas. Bilis. Tanggal. Marami pa yan. Ubusin mo. Elemento ka ha. Tanggalin mo lahat ng kati-kati. Tanggalin.
Braso. Na, bago na yung mukha niya. Ay, binis ka na nagdidinis yan. Bilisan mo. Pati likuran niya, linisin. Lahat. Lahat, linisin. Bilisan mo. Sige. Sige, linis. Hindi mo na ito lalagyan ng kate-kate. Limento. Ulitin mo pa. Saan mo siya nakita? Sa daanan o hindi? Sa daanan lang? Nakita mo siya sa daanan? Napagtripan mo? May gusto ka sa kanya? Wala? Wala talaga? Napagtripan mo lang? Bakit mo siya sinaktan? Napagtripan mo lang siya. Napagtripan mo? O sige, kalasin mo. Mamaya ako magtitrip. Salamat na meron pa akong apat. Ano may sabi sa inyo? Alis na. Ayan, at saka. Tinindal tatlo. Ay, baka mo naman ay. Bilis mo. Huwag ka maingay. Susukin ko yung lalamunan mo. Tanggalin mo lahat yan. Buong katawan. Ikaw elemento ka, napagtripan mo siya, ha? Nilagyan mo siya ng kati-kati, ha? Salbahe ka, ha? Ang dami niya kati-kati sa katawan. Linisin mo lahat. Ubusin lahat. Ubusin. Ubusin. Bugad daw, eh. Tignan mo. Lumong katawan niya, sakit. Ano ba nasa likod niya? Maraming kati-kati. Maraming pantal-pantal. 10 taon niya na itong ginasakit. Ay, no, naalala ko nga pala, 10 taon niya na sakit niya. Hindi makuha ng ano, gamot. Dami niya kati-kati. Tagal. Wala na. Natanggal na. 10 taon niya na pala itong sakit. Naalala ko. Ito may kamay niya. Sumandal ka. Huwag mo nang ulitin to, ha. Elemento, ha. Matagal na panahon niya na pala to. Alam ko 10 taon niya itong sakit. Sinabi nga pala to sa akin kanina. Ngayon. Pigit. Mambot na. Amen. Gising. Sabi mo in Jesus' name. Jesus name. Amen. Amen. Hindi. Inom. Mawawala na lahat ng kati-kati mo. Ilang taon mo na pala sakit ng kati-kati mo sa katawan mo sa likuran mo? 10 taon. Kahit anong paggamot sa doktor, wala kang makita. Pati sa ulo po na. Marami ka sa ulo. 9 years na. Ngayon, anong pakiramdam mo sa sarili mo? Gumaang? Yung ulo mo, nangangati pa. Yung likuran mo. Yung pawis, natural lang yan. Kasi pinagpawisa ka. Ano, Makate? Hindi na? 10 years mo na pala sakit niyan. Ano pakiramdam mo? Walang ano? Sa balakang? Madali lang yan. I-alignment lang yan. Pero wala na kati-kati. Wala na. Kasi yung purpose natin, yung kati-kati mo, di ba? Yung low upper back mo, madali ko lang yung makalas. Madali lang yan, i-alignment lang yan. Wala na? Wala na talaga. Sigurado ka. Nangangako ka kay Kristo. Wala na talagang kati-kati. Yung upper back mo, madali lang yan. Kung tagasan ka? Ano po ako, nag-aaral po talaga ako, pero napag-asa po ako ng Bulacan. Okay. Pagtripa ka lang ng elemento, nakita ka lang daw niya sa daanan. Ano sabi sa mga manggagamot? Kinukulam ka? May
minsan po, sabi nila may 20 pa ako tinamaan na minsan may binugaan po ako ng masin sa katawan ko. Hindi. Elemento, binahe ka kanya. Okay na pakita mo. Oh, salamat. Opo ka na dyan para mabalance ko na yung balaka mo. Oh, salamat ha. Alis, matanggal na yan. Opo ka lang dyan. Thank you so much. Sigurado wala nang sakit. Wala nang kati-kati. Pero lower back lang masakit. O, madali lang. Alignment ko lang yan.